First toll gate. Yan, first toll gate natin 64 pesos, no? So yun, pupunta tayo ngayon ng Montalban. Let's go! Sasamahan nyo ako sa aking biyahe. Samahan nyo kami sa aming paglalakbay. Good morning. Good morning guys. Sa ating mga subscriber, maraming salamat po sa inyo. Salamat sa pagsuporta nyo sa aking YouTube channel. At sa ating mga followers, no, maraming salamat po. Maraming salamat. So doon sa sa Facebook natin, no, may isa ng may isa ng activate doon. Yung star natin, activate na yung star natin. Salamat sa ating mga followers. Umagang kay ganda. So pupunta tayo ngayon ng Montalban kasi mayroon silang yung kanya doon? Mayroon silang home meeting. Tsaka hindi so. May home meeting tsaka hindi so. So yung camera natin is doon ko na lang hinarap. Diyan ko na lang hinarap sa saan? Kasi para meron tayong dashcam. So ang pupunta natin doon sa Montalban is si Mian, Jaya Lupin, si Kuya Dan. Ewan ko lang kung nandun si Ulysses, kung hindi siya busy. Grabe naman kubagal ito rin. Sakto lang 60. Sa mga nanonood ng ating videos, maraming salamat po. Kung ma-promote na. So ito na yung pangalawang pangalawang toll gate natin, no. So medyo marami tayong toll gate na dadaanan ngayon. So ito na yung pangalawa. So yan, padaan na tayo. Open sesame. Yun. Ang balance natin ay 758. So let's go. See you on Montalban. Ayun na, pangatlong toll gate. Ito na tayo. Uy, balance natin 934. Marami pa tayong dadaanan toll gate bago makarating ng Montalban. Tantaran. So yun, medyo malapit na, no? Malapit na tayong mag-exit. So bali lang pala lahat, apat yung dadaanan na toll gate. Kasi nakatatlo na ako, may isa pa. Ito na yung last. Uy, wow. No entry. Ha? 1 piso lang. No entry, ah. Ba't no entry yun? Yun na yung last na toll gate. Kikita nyo ba yung tore? Yun, o. Yung tore doon, o. Yan. Kita nyo. Alam nyo ba kung anong pangalan ng tore na yan? Sumagot kayo kasi hindi ko rin alam. May checkpoints dito. Bakit? Bakit nag-check?
Yung truck, lilipad na yung truck. Ayun, sa harapan. Meron siyang ano eh. Tubig. Meron siyang ano ng aeroplano. So yun, nakarating din. Dito na tayo. Let's go! Sa go! Ay. So, dito na tayo sa ating destination. Yun, so dito na tayo sa Montalban, no? Ay, dami nga nila. Si Galvez, Marami doon mga si Kadan, dalawa sa kanila. May Si pulis pa silang. Mayan. May anak pa silang ano, pulis. Galvez. May kapatid. Oo, mga Kain mo na, kain. pakaduan niya. Anak. Tawag doon, diba? Yung pisan buo. May pangalawa. Wala na akong ginawa kundi kumain. Hindi doon pakadua eh. Tama ba? Kadua-kadua. Oo. Sarap po. Pansit, sarap. Yun. Masarap yung pansit mo eh. Si Darwin ang nagano eh. Kita? Hindi ko malasahan eh. Ha? Naluto ko ng musay. Bakit ginanyan mo? Tusukin mo na lang. Natakot ako. Delikado yan. Oy, alis pa dyan, ini. Kasi sa mata mo yan. Parang na-inlove tuloy ako sa iyo. Alam mo si Robert, Good natatawa morning, na guys! ako. So, kasama natin Alam mo Tim yun. Montalban. Pero na ano nga. Tim Montalban. May pupunta tayo sa Green Bridge. Wala talaga ako. Ayun ngayon yung puntahan ko ngayon sa Eastwood. Diba sabi ko Ayan, sa Eastwood. yung pinuntahan natin, ma'am, na naginto tayo. Parang gin-encourage ko na yung babae. Sabi ko, ano ka ba? As kung buhay niyo si... So yun guys, tapos na yung meeting doon kila Jaya Lupi. So punta naman tayo doon sa Eastwood. Ayan doon siya sa likod. Tapos si Mayan, ayan din sa likod. Good morning guys! Good morning vlog! Welcome to my guys! Busy. Mga busy sila doon sa likod. Ay, dito pala yung shortcut niya. So, ayun, under naman to kay Ma'am Fe. Yung kinakausap nila, no? Kaya ano to kay Ma'am Fe. So, si Ma'am Fe is downline nila. Downline niya, ano, ni Mian. No? Downline ni Mian. So, sinishare nila yung about sa product at saka sa business. So, nandito pala tayo ngayon sa may Montalban. Oh. Montalban sa may harapan ng yan. Save More. Okay. Parang ano to, parang Changi ba to? Changi yan. At may mga ano, may mga pagkain doon, no? May mga inihaw, may isaw. Tingnan nyo. Bango, sarap. Ang bango. Diba? Dami. Dami pa dun. Ano pa dun? Ito na. So yun. Dito naman tayo kay Kuya Dan. Kikita nyo yung sa likod ko. Kikita nyo yung ano, yung view. Diba? Ganda ng view. Dito tayo kay Kuya Dan sa kanyang mga list of people, no? Tabing iba ito. Tabing iba to. Hindi. So mamaya mag-start na sila kasi may kakausapin sila. Ganda ng view sa likod ko, no? So ayan sila. Taran! Yan. Ayos to. May ginagawa dito. Okay. So ano to? Eastwood Greenview. Dito tayo sa Eastwood Greenview. Sa hospital kasi minsan, parang ang dami pang nahanap.
Ano sa inyo siya mag-authority. Pero sa totoo lang, mayroon akong general Si Galvez nga na magpe-present ng product. So, pero panoorin dahil natin si Galvez. sa akin si lifestyle, nag-try ako dito na kumbaga nag-isang bote muna ako hanggang ka-feel ko na magandang product. Pero dahil sa 2 years ko, parang niyakap ko po ng product. Ininom ko muna, hindi ko muna na parang member ng family ko. Ngayon, ginawa ko na siya ng business. So, gusto ko sana i-share sa inyo ang company ng Lifestyle ay si Lifestyle is an international corporation founded in 1989 in Toronto, Canada. Yes. Ang nito, para baga local kung imported. Basta kumbaga parang kung sa product, hindi siya yung basta-basta lang na ginawa lang dito. Para malinis talaga siya kasi mayroon siyang company talaga na nagmagawa na produce. All is a worldwide and shipping more than 30 countries. So, Yes! manufactured by quality and wellness ang product. So, si Lifestyle, parang alam ko, matagal nyo na din nakilala to kasi 33 na sa market. Yes. Ang mother ko din, actually, nag-use din ko. Pero alam ko, isang bote lang. Then, sobrang mahal nga. Diba? So yun, no? sabi ko, Yung pinipresent ni, ni Galvez na product is yun din yung ginamit ko, no? Kasi yung luslus ko nga, no? Itong mga kinakausap nila ngayon is list of people ni Pedan, si executive director, no? So sa kanyang mga ano yan, sa kanyang mga list of people. Tara, maganig pa tayo. So, member of Direct Selling Association. Kumbaga, ano tawag nito? Stable ng ang business namin. Ang company. Kumbaga, hindi yung isang taon lang. Ito kasi 33. Kung sa natawag na magsali ka sa mga networking o mga makikita mo muna, stable ang product. Saka, tested talaga siya. Yes. Proven. Ngayon, kung paano tayo kahit na nagkakasakit, syempre di ba lack tayo ng exercise, stress, ng unhealthy habit sa pagkain, tapos pollution sa araw-araw, yung mga kuya, yung pamamasada mo. So doon tayo nagkakaroon kasi minsan sa nagkakaroon tayo ng sakit. So, ngayon, hindi, ngayon, gumawa ko food supplement ang lifestyle. So, ngayon, nandito ngayon, i-introduce na siya. Yung tipong, hindi siya yung Tricycle driver pa eh. ano, mapalapit talaga siya ng indra. Kasi gumagana pa eh. Gumagana pa. Yes po. 76 na. Ay, opo. Sabi nga ng tricycle driver niya. Tay, gumagana pa? Oo. Kaya pa nga magano. Kasi kami wala naman kaming malisya nga dalaw. Para kung baka tama hamon kung paano. Sundalo. May kami. Natural lang naman daw yun. Aba. Para kung baga kung gusto mo, sige. Hanggang last trip. Ano ito? Ay, ano ko gagawin ko? Ilang trip? Kasi ba 76? Tapos na. 76 ako. Bata pa. Kailangan samantala. Ang maganda kuya, tama yung choice mo, 31. Kahit matanda ka, magamit ka nito. Yes. Ay, Para ano? Sabay ano? Patay tindo. Ginagawa ka lang sa Mapawi yung pagod mo niyang kidin. At saka kuya, ganito kuya, huwag ka mag-inisip nga doon sa 31 years mo, hindi ka makakita. Pag gumamit ka nito, mag-iiba ang aura mo. Yes. Kasi, yung patay. Yes. Yan. So, siya yung prospect ko unang-una. Prospect ko siya. Pero ako ang una niya na prospect dito sa lifestyle. So, that time, aside dun sa meron akong alipocynitis, meron akong insomnia, hindi ako makakatulog sa gabi. Meron akong dysmenorrhea sa mga babae yan, na pang-touring menstruation. Kung masakit yan, kailangan uminom ka ng mga pain reliever. 1 month, i-take the product na address lahat ng sakit. Yes. So sabi ko ang ganda ko ng product. But then, nung umattend ako nito ng consultation niya, nagustuhan ko talaga kung paano dito kumita. Kasi diba pag breadwinner ka, lahat ng mga posible na pagkakakitaan, gagawin mo. Para kumita ka lang, di ba, Nay? Yes. That time, I have internet shop, I have ticketing office, may mga boutique ako, meron ako mga direct selling, Avon, Natasha, MSC, lahat na lang, mag-sari store. Tapos meron pa ako actually yung, parang karinderya. Ako ang nagpamahal